Sana pito, sigaw ng mga tao'y biglang narito. Umuputi, nakakaguti, sumoy gawan Pinoy, hindi na natin hero. Sabay-sabay tayo, bola kalay, sige lang, nasa kiyay. Bola kalay, sige lang, nasa kiyay. Good evening, everybody. Tapos na ang araw ng kinakatulong, swerte ka't nakamagi ng panato. Upoy Gucci, anong patay Gucci, upoy gamay Pinoy, hindi na galing Perero. Paero! Lahat! Sabay-sabay! Nasa ating mga pagkakas! Here we go! Taas mo! Portland na lang! Raise your hand! Raise your hand! Ang hindi magtaw, habang na! Hallelujah! Sige lang! Good evening, everybody! Good evening, doctors! Nagabi ko sa inyo lahat ng mga pushers. Doctors! Hindi ko na ng gamot, di ba? Ikaw naman, ikaw. Rico J, winawarning na kita ngayon, ha? Ngayon pa lang kaaga. Mga disente yung mga doktor ito. May nagtutuli ba dyan? Yun na nga sinasabi ko, mga disente yung mga doktor. Medyo rumenda-renda ka ng konti. Bumati ka nga muna. Every good morning, how do you do? Kita mo to. And nagpapasalamat siyempre kami sa Asmalin. Thank you very much for having us here tonight. Palakpakan po natin ang Asmalin. Yan po ay gawa ng Pediatrica. Pediatrica. Diba? Parang Polster ang dating, no? Pediatrica. Bakit naman? Parang Mystica. Pediatrica. Kung lalagyan ng ganon, gamot yan eh. Gamot ba yung meron? Oo, Asmalin. Oo. Asmalin, parang yan eh. Parang, di ba association niya? Wala akong nalalamang asosasyon ng Asmalin. Meron. Ano? Asosasyon, acronym yun. Oh. Asosasyon at samahan ng Minalisyahan ni Nonoy Suniga. Yun ba? Doktor siya. Ano naman? Pero nalalapasin ako. Oh, bakit? Yung kanilang mga title. Wala, tulad ng Salbutamol. Salbutamol. Oo, Salbutamol. Parang bastos eh, no? Bakit na naman? Lalaki naman. Oh, ngayon. Meron ka nito. Parang Satamol. Parang gano'n. Hindi, Salbutamol. Yan ang generic yun. Tama ba ako? Oh, yung ikaw talaga mo. You know. Teka muna.
Mr. Rico J. Love is in the air, di ba? Yan ang tayo na dapat. Yung ba yung kaninang ginagano mo? Parang, Oo, yun. Love is in the air. Ikaw ba nung araw, paano ka ba naliligaw? Like, hanggang ngayon, naliligaw ka pa rin yata? hindi, okay. May edad na ako, 56 years old na ako. Oo, wala sa itsura mo, ah. Parang 55 lang. Oo. Hindi, ano mo kasi yan, okay? Medyo, I can give you some advices. Sige, sige. I want to listen. Advice on love. Sige, gusto ko yan. May mga stages kasi yan. Stages sa panliligaw? Of course. Hindi ko alam yan. Meron. Hindi ka basta pasok na pasok. Masakit, pasok na pasok. Kasi may stages siya. First stage siya, knowing stage. Knowing stage. Yan medyo alam ko yan. Knowing stage. Nagkakakilala na. Ganyan. Tapos, Susunod yan, anal stage. winarang nga nakita kanina, mga doktor doon, kan sabi ng mga Masama doon sa gano'n. anal. Yan lang naman natin kung ano yung mga doktor, alam nila yung kung ano yun eh. Anal, a-analyzein mo kung pwede kang pumasok. I-analyze mo yung relationship. Akala ko naman mo. Ano magkatapos nun? Tapos doon, fingering stage. Ayan ka na naman eh. Dali na ba? Sabi ng wag ng ganun eh, alam nila yun eh. Para hindi lang masakit eh. Kasi pag matagal na kayong fingering, putang ina ka, ano? Ikaw, hindi ako nag-come sa'yo last night. Parang Kala ko malinis. O teka, ikaw, anong stage ka na ngayon? buying stage ako ngayon. Buying stage? Ano yung buying stage? Wala na akong tayo manligo, binibili ko na lang yung mga babae. Yan ang sinasabi. Nakakapamili ka ba, okay? Ganun ba? Hindi pareho mo, okay? Ako bili pa ko sa'yo. Bakit na naman? Hindi ka naman masyado nagwapuhan, parang Bakit kayo tumatawa? Ang biro kayo. gusto mo malaman kung bakit ka nagwatawa. Bakit? Huwag na, sasama lang loob mo. Tuloy lang. Ako meron akong sasabihin ha. Naalala ko, ito si Rico J, idol ko to eh. Nung nag-40 yan, nakita ko nung nag-40 yan, 41 na ako. Ilan ako, 56, ha? Ibig sabihin, pag 56, pinaitsura ko. Swerte ka. Hindi, pero, alam mo, nung 40 ka, ako, nagulat ako, yung dating mo, hindi Bakit? ko alam ba't nagkaagusto sa'yo lahat yung mga babae. Ang gaganda, yung isa, si Peche Boyani, yung shota mo. Tinira mo ba yun? Ano na? Tinira mo yun? Ano ibig sabihin nun? Sabihin, parang pinasukan mo. Hindi. Ano na? Okay, tapos- Platonic. Platonic. Puro. Walang gano'n? Oo. Tapos doon, nagkugusto sa'yo si Michelle. Parang kinakabahan na ako dito sa mga sinasabi. Tapos, Sabi. Ngayon, si Reggie naman ang ano, di ba? uy, friends na kami noon. Wala kayong sex na. Wala. Puro love lang. Hindi, matalik ako doon sa forma ko. O bakit? Walang masyadong special eh. Pero, sa totoo lang. Hindi ko alam kung pinupuri ako nito. Nilalait ako. Pare, Sige. nasa analyst stage ako ngayon sa... Sige, okay. Ako hindi naman ako hindi ako hot type, di ba? Oo. Ang dating ko parang John Lloyd. Yeah. Okay, Mongoloid. Okay. Ako feeling ko, ang dating mo is because of your vital statistics. Alam mo ang vital statistics Pare, from ko. afar, I can see your vital statistics. Sige nga, anong vital statistics? Chest, pare, chest. O chest. 39. Pwede. Waist, Ano? 29. Di naman. 31 naman. 31. And 9. Ano? 37, 29, 9. Sobra ka, 8 lang. 8. Yun ang nagusto mo sa'yo.